Itlog. Hi! Hi guys! Wala pala akong damit. Oh my God! Ano akong damit guys? Isa na kayo. Walang damit si Ray. Ulo lang ipapakita ko. Hi, morning. Morning. Good evening po mga kawaray ko dyan. Kumusta kayo dyan mga kawaray? Uy, tawa-tawa eh. Look. Oh, happy shalala. Happy shululu. Musta mga kawaray, musta? Kumusta ang inyong araw-araw ngayon? Tinda ko kanina, ulan. Tumal. Lagi na lang matumal. Pag Lunes talaga hanggang Friday, asahan. Wala kang kikitain. Oh my God. Pwede pala upkaw. Pala eh. Ay, shoutout. Mga viewers, shoutout. Kain po tayo guys. Upkaw ko muna. Upkaw. Pwede pala upkaw. Guys nila. Ako. Natanggal. Hey, shout out. Erlen Joy, ay Erlen Jun, music vlog, shout out. Erlen, unang tamsak, maraming salamat sa iyo. Sa unang mong tamsak dyan. Thank you very much. Naka-upcam tayo guys ngayon kasi nakaubad ako. Wala akong damit. 9 viewers at 1 tamsak, mag-love shoutout po. Maraming salamat sa inyo guys. Sir Erjon, maraming salamat po. Shoutout. Plus 1 ka sa akin. I give you more. Sir Erjon. Plus 1 kayo sa akin, Sir Erjon. Maraming salamat sa pagpasyan. Thank you din. Yung lumalay, dinikit ko sa iyo. Maraming salamat sa iyo. Dinikit ko sa iyo yan, dinikit ko. Ay, 6 viewers at 3 times shoutout sa inyo guys. Kain tayo guys. Gigit spoon mo na. Gigit spoon mo na. 2. No, yung big. You get 2. 2 pesos. 2. You get another one. Get another one. Para kay Papa. Get mo yung isa. Yan. Close mo yung cabinet. Thank you. Bigay mo yung isa doon sa atin.
Thank you po. Oh, question. Apple muna pala tayo. Ikaw? Alay? Wait ah. Very good naman yung baby ko. Bait-bait naman yung baby na yan. Ang bait-bait naman ng baby na yan. Nakakahanga. Nakakamangha. Upuan mo. Nakakamangha. Wala upuan? You're the father. Ay, nako. Napag tayo guys. Oh my God. May ganito. Mahulog naman yan. Tigil na. Lapag mo yan dito. Kala ko pumunta si ate sa akin. Ano, kaya ka mo pumunta dito. Eat! Ako pumunta rito? Eh, malamang sagdadadalhin ko sa'yo. Hindi ka pinahulog mo na lang. Ngori ka, busog-busog ka. Kulang mo pa yan. Ano po ba? Ano ba? Ang ganda siguro yung vlog lang ano, puro yung pagtitinda no. Ang ganda yung pagkano niya ano. Sabi ko ano. Sabi ko. Hindi sobrang lang yun eh. No! So, chili. Nata bell pepper. Spicy yun. Chili yun, hindi yung bell pepper. Spicy. Okay. Si Mami, help me, Mami. Ito na. Ito na, Big Stibol. Ngayon sa ano? Ano na ito? Ano na yun? What's that? What's that? What is that? Ito yung sa akin. Ha? Ha? Ikarga ako ng pagupit. Ay, sinabok niya na. Nandiyan tayo. Pero sino ba? Pero pansin. Nakatali yun. Nakapulto. Plastic.
Ano ka rin? Ito ka rin. Ano ka dito? Sinabi ko. Ay, shout out. Hello, Beatrix. Beatrix Rap. Shout out. Rafael. Okay? Then watch sa 2 videos mo, idol. Thank you. Salamat sa ano. Panonood. Beatrix. Thank you po. Salamat po. Ba't parang walang laman tape ko dito? Lods, pumunta ka sa live ni Karina Official. Sabihin mo lang from Erjon, matik yan. Tutulungan ka ng 2 PM ang live. Oh, sige. Sir Erjon, puntahan ko. Ang laki na ng subscriber mo, 6,000 na. Yung subscriber ko, ang bagal. At di madagdagan. Para magkaroon ka ng new friend doon na nag-aayuda din ng banana yun. Sige tol. Sir Eljon, punta ko doon. Ang pangalan niya nun? Karina Official. Sige. Pasyalan ko. Kain tayo. Binuksan ko na kayo. Inom ng tubig ka rin. Ikaw ba't kasi ako? Tubig. Kain tayo, kain. Punta ka ba dyan yung mga nasabi? Yummy? Yummy? Masasabihin mo lang from Erjon, matik yan. Sige, sige. Ano yun doy? Okay na. Search ko nga. Uy. Oo. Oh. Naka-live man. Ito ba yun? Naka-live siya.
Mark dyan dito. Mayroon akong FB. Ito yung FB ko. Yan. Kita mo? Kasi, ganyan na ano, may ano yung matawa. Wala pa naman. Marami na akong natulungan about lang sa YouTube. Oh, screenshot lang yan. Bukas yung live niya. Screencast pala. Screencast lang ba yan? Na ano mo, tol, yung ako? Yung live ko pala. Facebook ko. Kukuha mo. Ito. Kita mo na. Yan, Mark Jowaray TV. Hindi mo dyan. Yan din yung pangalan ko sa ano. Ay, di mo makita. Bad yan eh. Wait lang. Ano ko. Ito. Ano nga maguya? Yan. Kita mo na? Pangalan din na sa YouTube ko. Yun din yung pangalan sa ano. Yan tol, oh. Pangalan din ng YouTube ko, yun ng Facebook ko, ganun din. Kita mo na? Mark dyan. Yan nga, Mark Joray TV, ganun din. Dalawa yan, mayroon yung isa. Yung ano, 2,500 yung followers. Okay. Hindi magaganyan. Magno-notify naman sa akin yan. Sumahod ka na, tol? Ano? Tol Erjon? Sumahod ka na sa YT. Dati, ang dami kong sinusuportahan ng mga ano, nga sa YT. Ano mo? Lagi ako nandun sa live nila. Nung lumaki ang subscriber nila, hindi na naman sila. Hindi na pumapasya sa live.
Tol Erjo, nandito ako sa mismo mong short video. Play ko yan. Dito ako sa short video mo. Play ko yung video mo. Makain ka sa... Muslim. Pa. Hindi ko ma-share. Group ang yung nailalabas. Meron yun. Gawin mo dito ah. Wait lang ah. Para kasi may parang may space pala yun. Ito, gayahin mo tong ano. Yan. Mark Joe. Una malaki, tapos yung maliliit na. Tapos, space mo, tapos Waray TV. Arjun Vlog Music. Sige nga. Ah, Arjun. ano ba naman yan? Naglalaruan mo lang yan, hindi mo naman eh. Kainin. Arjun Vlog Music. Di man lumabas. Wala. Ano yun? Sino? Si Arjun. Ito naman ang libo ng tubig. Ito na, search ko na. Arjun lang, walang music. 27 followers ka pala. Napalo na ako sa'yo. Nakita ko na tol. Dito na ako nandito. Jocelyn, hello. Dito na ako sa'yo, tol. Pasok na ako sa'yo. Yan, Arjun. Arjun. Yan. Arjun Vlog. Oh, na ano ko na yan, oh. Na pasyalan ko na. Walang paglaruan yan. Nakapalo na ako sa'yo. Follow back ka na lang sa akin. Dito na ako sa'yo yung ano. Like ko na lang. Kinakanta mo. Wait lang.
Yan ang content ko. Compose song. Ano na ako doon sa'yo. Actually, PUWD ako may kapansanan. Ano nangyari pala sa'yo, tol? Yung ano mo? Yung balat mo? No. For viewers, shout out. Nandito ako sa'yo, tol, ha? Tol Elijon, naka-ano ko sa'yo, naka-play. Yung video yun, ano. Wala si ano dito. Pinatay ko sa kayo isa. Sulit yung Only Rice. Si Mama, ba nag-Only Rice ang mga inasal? Hanggang 3 lang. Si Marmar nga na malas kumain, hindi nakaka... Ha? Sa. Ikaw yung Joe Borton Lodge. Eh, hindi. Ano yun? Anong Borton? Literal na lang. Inborn ko. Mula pagkabata. Ganun. Hey. Ginagamot mo yan, tol. Tingin ba? Malinis yan na sa kawali ah. Ay, lalagyan mo yan. Oo, yun na. Ay, bumaba ka na sa ano ha. Meron ko pala dito isa. Ubus na. Yung isa ko pala. Ano? Yung gusto pa siguro na ni ate. May mag-inom ka gabi. Ayaw mo nang inom, masakit ulo ko eh.
Ay, shout out to viewers. Inom pa yung may kainom pa. Wala na tayong kainom. Kung kayo cellphone. Ano na yung bentahan niya? Okay ka na. Okay. Ayun na. Magkano lang yun? Ha? Magkano lang yun? Ayan. Ayan. Yan nga yun. Ang tapo. Okay, gato. Tugma naman siya. Lumatama na. Anak ng inapa. O ganyan-ganyan pa yung mata mo. Uy, acoustic, shout out. Ay, acoustic, may acoustic, shout out. Shout out by acoustic. Bakit, kumusta? Okay naman. Ikaw, kumusta ka? Nagigising mo lang? Madaling araw sa'yo dyan, di ba? Shout out by acoustic. Walang gamot to. Healthy naman ako. Inborn lang talaga siya. Ah, ganun. Oh, tugtog. Arjun Music Vlog, shout out sa'yo. Andiyan si Bay Acoustic, Arjun. Subscribe mo yan si Bay Acoustic, mabait yan. Pag nakita yung kalagayan mo niyan, baka paliparang ka agad yan. Mabait yan tao na yan. Dami nang tinulungan yan si Acoustic Cover, Arjun Music Vlog. Pasyalan mo yan. Subscribe mo yan si Acoustic. Mabait na tao yan. Yan yung isang dahilan na bakit ako nakasahod sa YT. Si Bay Acoustic ang nagpalipad sa akin ng mini. Unang sahod ko kay si Bay Acoustic ang nagpuno nun. Andito ako sa'yo pa rin, Arjun. Huwag ka dyan, na. Ay! Doon ka sa baba. It's ulit time. Live na naman ang papa niya. Kung kumain ka na, masubo na Huwag ka diyan. Pang-asar ka talagang bata ka. Pang-asar ka talagang bata ka no? Laglag ka kasi dyan. Bumaba ka dyan, no? Kakulit naman ni Mark dyan, eh. Haluin kita, makulit ka. Isa. Hindi ka talaga nakikinig pag wala kang kikita ka dahil. Ito ko talaga. Oh, kunwari pa tumatawa. Ang tawanan mo ba ako?
Kung asar ka talagang bata ka. Buka dyan, magtatalon-talon. Ito po, paluin kita. Paluin kita, sige. Kahit naka-live si Papa, paluin kita. Sa 2,000 tawa nyo, kasi Ano? Inakit mo na naman yung plato mo dito. Hindi ka matapos kumain. Kunin mo to. Busin mo yan doon. May, pakisuyo mo na yung lamisa. Asan mo? ano gagawin? Hello! Semalin Dumawan, naglalab siya. Okay, you drop your, link. Thank you, Darren. Chat kita bukas kapag nag-live sila. Tapos pasok ka lang. Send ko lang yung link. Sige. Wow. 3 viewers at 6 thumbs up shoutout. Oy, Kobo ni Peter, shoutout. May galab shoutout po sa iyo, sir. Kumusta?
Kubo ni Peter. Main channel po ba yan? Good evening po, idol. Magandang gabi rin sa iyo. Main channel po. Main channel. Okay. I Lagay mo give yung you mga toys mo plus ilalim 1 mo. ako sa Lagay iyo, mo dito, sir. lagay mo dito. Kubo cha. Lagay mo dyan. Sir. Kubo ni Peter. Plus 1 po ako sa iyo, sir. Yun o. Ito. I give you moderator. Wait, I give you moderator. Lagay mo dyan. Thank you very much. Saan po ba tayo nagkita? Saan ba tayo nagkitang live? O na-search mo lang, nadaanan mo lang. Sir, I play your short video, sir. Kubo ni Peter. Plus 1 ako sa iyo, boss. Thank you very much. Yan. Dito ako sa main mo. Erjun, ano naman si Sir, ano muna, si Sir Kubo Peter. Kubo ni Peter. Ano ko muna siya, play ko muna short video niya. Thank you po, salamat sa pagpasyal. Dito ako sa ano mo. Okay lang po, idol. Marang alam mo. Meron pa dito na Ito, andito ako sa main mo. Lagay mo dyan sa ano mo. Ano yun? Isa. Ito. Ayun na. Ayun na. Pwede ba kate ng baboy? April 21, 2024. Baka maano ka niyan? Magkakulay ano ka? Violation. Kubo ni Peter ba? Wala ito magkakate ng baboy pinapakita. Pinakita mo ba yung pagkate niyan? Baka maano ka dyan? Mapalo. Mahulog. Salamat sa pagpasyal. Ay, 6 viewers. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat po sa inyo. Meron pa dito na ko. Naka? Oh? Yan o. Nandito ako sa iyong pupuntahan natin yung ating alagang dito sa kubo. 5 viewers, shoutout. Kaya Kustik, andyan ka pa? Huwag ka umakyat diyan. Magbabalak ka umakyat dyan, ayos ka rin, ano? Kunwari ka pa eh. Sige, akit ka dyan, paluin kita. Huwag mo kong yakap-yakapin dyan. Ay, shoutout. Kubo ni Peter, nandito ako sa'yo. Mga bata to, 3 minutes. Oh, kaya di man makaakyat sa mesa. Binaba yung upuan. O ganyan-ganyan ka sa 4 viewers, shoutout.
Nandito pa rin po ako, boss, ah. Kubo ni Peter. Oh, well. Nakita ko sa post ni Coach D yung 1M, $20. Oh, actually, matagal nang mahina kita dito. Well, bago pa ako sumabayad, bumaba na talaga yung kita ko kasi nagkaroon problema yung page ko at bumaba yung engagement ko. So, mas bumaba engagement, bumaba views, bumaba kita. Pero hindi pa rin naman ako natimonyo eh. Kasi isipin mo dyan, hindi naman ako mandado para i-asa yung buhay ko sa social media. Alam ko naman, tamad ako, pero sobrang tamad ko naman. Don't get me wrong, nakikita ko na yung social media. And maganda pa rin naman siya, di ba? Kung tutuusin sa katulad ko na nakaranas ako ng minimum wage, nakaranas ako ng pangmalakasang pagbabago sa akin. Para sa akin, maayos pa rin naman yung sahod dito kung ikukumpara ko sa iba. Pero kung magiging rason yun para mag-promote ako ng something na talagang ayaw ko i-promote simula sa pulpa, no, hindi mangyayari yan, Lodi. Magbibenta na lang ako ng kung ano kaya sa gawin ko yun. Actually, marami na rin akong ginagawa, marami na rin akong binibenta. Kung makikita nyo itong t-shirt ko na suot ngayon, nakita niyo yan? Ang daming nasusulat dito, binibenta ko po ito. Ito po yung aking overpriced t-shirt na binibenta. At hindi na ako nagpabango yung posting mga Lodi, pero nagbibenta rin ako ng pabango. Isa rin akong brand ng pabango mga Lodi. At ito yung t-shirt kong binibenta, di ba? Issue nga lang ng mga binibenta ko ngayon is hindi ko pa naayos yung shop ko kasi medyo masalimot nga pala na ayusin yun. So, hopefully, di ba, maayos ko rin siya. And kung makikita nyo, nagsimula na akong gumawa ng ice candy dito sa bahay. So, ayun, na-try na rin akong kumita ng pera sa ibang paraan, di ba, para masuplagan sa budget namin dito. Tapos yung kita ko sa social media. May have to start small, hindi siya ganun kalaki ng iba kasi, di ba, yung buhay yung isipin mo. And nakaplano na rin na magtitinda rin ako ng barbecue dyan sa labas kasi alam ko naman masarap ako magtinda. So, mag-ubus na nila yun. And well, ang pinakahuli ko nga pala na nabalang na business is magbibenta ako ng yellow. Pre-delivery yun, kahit saan sa Pilipinas. Pero okay na yung magpapatigas. Ganun lang yung alam Hoy. natin. So yung gaya nga nasabi ko, nagsimula ko sa social media, wala naman akong kita. I mean, ibibigay sa atin ng Diyos, di ba? I mean, kung ipapayag na may kapal na yung mga لهذا السبب لا يجب أن تحتفل مبكرا. هذان الزوجان اعتقدا أنهما ربحا فعلا عندما نجح الرجل في سحب سبيكة ذهب من صندوق زجاجي، لكنه ما إن بدأ يحتفل حتى أشار له الحارس أن يعيدها فورا لأنه اشتبه بأنه لمس الزجاج بيده الأخرى، لكن الرجل لم يكن يغش، ولإثبات ذلك حاول من جديد. فشل في البداية وكان مرهقا، لكنه في المحاولة الثانية استخدم كل قوته ونجح مرة أخرى، لكن اللعبة كانت معدة لتمنع أي أحد من الفوز، ولهذا بدلا من إعطائه الذهب
عرضوا عليه $50 فقط. لهذا السبب لا يجب أن تحتفل مبكرا. هذان الزوجان اعتقدا أنهما ربحا فعلا عندما نجح الرجل في سحب سبيكة ذهب من صندوق زجاجي، لكنه ما إن بدأ يحتفل حتى أشار له الحارس أن يعيدها فورا لأنه اشتبه بأنه لمس الزجاج بيده الأخرى، لكن الرجل لم يكن يغش. ولإثبات ذلك حاول من جديد، فشل في البداية وكان مرهقا، لكنه في المحاولة الثانية استخدم كل قوته ونجح مرة أخرى، لكن اللعبة كانت معدة لتمنع أي أحد من الفوز، ولهذا بدلا من إعطائه الذهب عرضوا Nabalik pa ako guys, kulang pa raw ng ₱5. At so yun na guys, ngayong araw ay samahan nyo ako pumunta ng kasa dahil matutulog na ako ng motor ko ngayong araw. At dito nga pagkalabas ko ng pabrika, nakasalubong ko pa nga yung mama ko, kumuha na nga siya ng apa niya. At ako naman sigurado tatakayin ako ngayon dahil magtutulog pa ako ng motor ko. Nakakita ng mga batang to kaya agad na nga sila nakikipis sa akin dito. At kung mga oras nga pala na to guys, ay bumalik na nga po ako sa bahay kasi nga po yung dala namin pera ay kinulang nga po ng ₱5 kaya pinabalik na ako ng kuya ko dun sa bahay namin. At kaya pala kasama ko yung kuya ko ngayong araw guys sa pag-uulog ng motor dahil wala nga akong pera pang hulog ng hiram na po ako sa kanya. Ganun po ang so yun nga guys, kaya nga nanghiram ako sa kuya ko ng panghulog ng motor at kaya kasama ko rin siya ngayong araw dahil nagkasama na nga rin ako sa kanya para makuha ko ng aring plaka. Dahil wala pa ang plaka yung motor ko, ilang beses ko na nga rin kinuha at kasunod kasi kailangan na araw nakapangalan sa motor yung kuha ng plaka. Hindi po kasi nakapangalan sa akin yung motor ko kaya hindi ko nga makuha ko ang plaka ko dito sa kasa. Kasi nga po nung araw na kinuha kami ng motor ay hindi siya yung pangalan ko. Sabi ko nga po, so yun nga guys, ito nga siya nakalagay ng pagmahal ko sa motor. Ito na ako sa pagkakari ko sa motor dahil ako nakalagay sa motor. At pagkatapos ng mga pagkakari ko sa motor, parang kaya na ako nakinuha na ako ng nakatapos pinigirmahan pa kayo ng kuya ko, tumigyawin na ako dito ng motor. So yun nga, dito natapos na ako yung motor kaya nakuha niya ng aking plaka. At ito nga, pagkatapos namin nakuha yung plaka sa motor ko, nagkakaroon sa motor. Isang lalaki pinanganak noong 1991 na Ganun tahimik ang live mo. Ah. Isang lalaki pinanganak noong 1991 na sa 2004 sa simula ng 2025 mga pinanganak sa Israel pang yumaman at matatandaan na hindi kung lalakaw naman ang video ito at kayo magre-reklamo bakit nasa tingin pa rin ang mga buhay at ang kapalaran ninyo ay hindi na maghihirap at hamon. May no, gentleman. Marami na. Oh, gentleman. Gentleman ka? Oh. Wow. Sa'yo ko naman nakikita mo ba? Hindi mo nakikita sa'yo? Hindi mo ako nakikita sa'yo?
Ang isang larawan ay nagkakahalaga ng isang bilog salita, di ba? Hawak ako ngayon isang libro tungkol sa future o simulan ng sa isang daan sa mga eksperto na sa auction sa mundo. At ito may bahagi nito na nagsasabi tungkol sa mga tao na ipinanganak noong 1991. Sinasabi nito, ang mga lalaking ipinanganak noong 1991 ay may mahirap at napangalan ng buhay na ang swerte. Ang nakakita sa kanya ng karera nila ay hanggang buhay ay ito. So, gamitin mo din. Ay, gagamitin sa pag-gano'n. Pag-biyahe ba? Ha? Sabong-pak. Sabong-pak. Hindi ka naman yung anak mo ano, paano? Sinong kamukha niya? Ano ka ba, palaka? At siyempre, ako nga pala po natin, si Eden, isang batang kulturero. Isang ako sa mga bata na nangangarap na gusto magtagumpay sa buhay. At so yun nga po, yung na ako ang isa sa ako na kasi nga po natin ko nga po yung tayo mama ko, bago ko nga po yan ito. At dito nga po si mama na nga po nagkabit ng payo ko kasi nga po, sabi ko sa kanya, ibibigyan ko nga po siya, kung pinakabit yung payo ko. So yun nga po, pagkatapos ko nga pumatong si mama, dumaretso na nga po ako dito sa may Province of Technology. Dito po kasi sa mismong court, yung mismong ito, kaya dito ko nga po ihahatid yung order dito sa Sorbetes. Saglit lang, bayan na natin ice cream. At so yun nga po, sa mga oras nga po na to, nagpatulong nga muna ako para makuha ko nga po yung card doon nga po sa may sidecar ko. At natin ko na nga po dito sa loob ng overcourt, yung order ko. Dito na nga po nagpiguan habang buhat-buhat nga po namin to. Kasi nga po, sobrang bigat po talaga ng order ko. Sinubukan ko naman po mag-video kanina, pero hindi ko talaga kaya kasi nahihirapan na nga po yung katulong ko magbuhat. Lord, salamat ka na. At shoutout nga po muna sa mga nakakilala nga po sa akin dito sa loob ng overcourt. At habang natayo nga pala ako dito sa may overcourt, may nakita nga po kami ng piso, kaya kinuha ko nga ito. Kaso pagkakuha ako, nakadikit, pasilip ko yung mga nito, pasilip ka po. At so yun nga po, sa mga oras nga po na ito, kanya-kanya na nga po pumila yung mga tao para kumuha nga po ng sorbetes. Marami, sobrang swerte po talaga ng mga kumuha ng sorbetes. Oo, Kasi yun nga po, inausap ko na nga po dito sa Sir Vincent. Sabi ko nga po sa kanya, babalik na nga lang po ako mami. So, 23. 19. Ah, 23 pala. Nadulog ko. Kapag naubos na ako sa levels, kasi nga, kung sabi ko sa kanya, hindi ko mga ako dito. Oo, may nag-order eh.
At ito nga po, umalis na nga po ako dito sa may comment code. Shoutout nga pala muna sa mga nakakilala sa akin dito. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta niyo po sa akin. At hanggang dito na nga lang po itong vlog ko na to. Maraming salamat po sa inyo dahil umabot po kayo hanggang dito. So yun nga guys, yun natin ko na yung order ni Sir Vincent. Maraming salamat po sa inyo sir sa pag-order. Ay, Sa akin na sayang ice yan, cream. Miss Chris. Sigurado ako po sa inyo niya. Iyat po sa inyo na ice cream ay sobrang sarap po. Gusto dyan, huwag ka na makil dyan sa cellphone ko. Isa. Oh, tigas ng ulo mo, ha? Oh, nagkadambuan ko. Tambo mo na. Malas tanggo. Uy, plastic. Uy, sabi ko, ting-ting na malaki. Ting-ting na malaki. Ah. Wow! Sus naman! Yung cellphone ko dyan! Baka maapakan mo. Sa? Doon ka! Ulit mo, ha?
Ay, shoutout, Eunice. Hello. Hi po. Sana siya sa simbahan para doon magpalimos ng lamig. Pero sa hindi inaasahan ay nakabangga siya isang matandang lalaki. Ano gagawin mo? Pasensya na po kayo. Hindi ko Ano sinasadya. kukunin mo dyan? Ayos lang sa akin niya. Kung nagmamadali ka, Bro? saan ka pupunta? Biro ako na naman. Sa simbahan, 3 viewers, shoutout. ayos po kasi ako sa amin. Sida! Wala, ako po si Danilo. Ako naman si Silverio. Sida! Pero ang tawag sa akin Sida! ng tao, Senior Silverio. Wala ka bang matutuluyan dito sa bayan? Wala po eh. Wala rin kasi akong kakilala dito. Ganun eh, sumama ka na lang sa akin dito. May bahay kang matitirahan. May pagkain kang makakain. Lasang-lasa ang spicy seafood sarap, kaya binabalik-balikan. Senior Silverio, bibigyan niyo po ako ng trabaho. Oo naman. At kung makikita kong determinado ka, pagkakaroon po ito. Nang sa ganun ay hindi masayang ang tulong sa amin. Kahit na anong trabaho ibibigay niyo sa akin, gagawin ko. O sige, salamat din kung gano'n. Iwasan, kalabunan, Sa ilang may dalira naman ang puso mo, kaya naman mo kaya na. bakit po nagbabayo ng kanilang Bakit hindi? Ang aking damdamin, nakalalaruan ng baliwat ng ulan. Sinong di mapapasayang sa ulan? Sinong di mababalik sa ulan?
Glory Creation, hello po. Kumusta? Thank you, thank you. Salamat sa pagpa-share.
share out for viewers at 8,000. Shout out guys.
Uy, B-Boy, shoutout. Okay, mga shoutout po. Uy! Uy! Ano ka? Huwag mo naman ako kusapin. Ito, galit na naman. Huwag mo naman ako kusapin. Matrip ko. Yayayain pa naman kita. Oh. Sige, ayaw mo. Di galit lang ako. Oo, kailangan kumain. Di, wag na. Ayaw mo eh. Hindi galit lang ako pero kailangan kumain para mabuhay. Wag na. Sir, may piso ko. Pwede, may piso ko. Pwede mga piso. Oh, yes, sir. Ayun, piso lang. Utang 1,000. Oh, baka may piso kayo dyan, ha? Mahingi naman. Ayan, i-click mo na nasa comment section. Muhammad Sugju. Pagputok ng liwanag ng araw ng Martes, umarangkada na ang pagbisita ng One Pacman Party List sa mga Uy, B-Boy, shoutout. Ayaw na talaga, boss. BBM mo, ayawa mo. BBM mo, ha? BBM, ayawa mo. Nag-aaral pa po ako dito, nakikita ko na po siya. Tinitingnan ko po, masaya po ako makasama ngayon. Yung mga pamilya ko tinitingnan ko at nire-respeto ko tulad ni Congressman Atienza, Congressman Pagachin. Ngayon nakakasama ko na po sa entablado. Kaya ako rin po ay Tulog ka na sa kay B-Boy. Mahal niyo po ako. Mahalin niyo po ang inyong former mayor, ang inyong buhay party list congressman dito at Atienza dahil napakataas po ng aking respeto sa taong ito. Palakpakan mo na. Nagising lang ako. Hindi ka ba? Hindi ba? Nag-video lang ako. Nagdagin naman. Inos mo, barikada eh. Hindi ka sabihin mo dyan. Sayang, kala ko pa di siya. Pareha sana kami. Noong kasagsagan ng pandemya, hindi nagkatubiling tumulong si District 5 Councilor Aspirant Carl Castelo. Sa gitna ng takot at panganib, tapang siyang humarap para sa kapakanan ng kanyang mga kababayan. Guys, pag dumadaan to sa wall mo, huwag mo scroll up agad. Makipag-engage ka muna dyan sa baba. Kagaya na ginagawa ko. Let's go, guys. Guys, pag dumadaan to sa wall mo, huwag mo scroll up agad. Makipag-engage ka muna dyan sa baba. Kagaya na ginagawa ko. Let's go, guys. Guys, pag dumadaan to sa wall... Paano ka at kung puro scroll up ka lang? Kung ako sa'yo, lapag mo yung bahay mo dyan sa baba dahil maraming active engager and legit response. B-Boy, salamat sa kay B-Boy sa ano. Ito ang ginawa ko
ko bakit ako nagka-million views. Kapag may dumaan na content sa wall ko, pinapanood ko, tinatapos ko, saka ako nag-iwan ng bakas. Engagement is the key para ma-boost ni algorithm sa wider audience ang video ko. Ito ang ginawa ko bakit ako nagka-million views. Kapag may dumaan na content sa... Guys, ano kaya nasa manito? So, magpapamanihan ako. Pangasolina lang, maaging siya. So, manager, ilan yung pagkamit yung mawarayan kita. Hindi. Iipit ko nila. Sus! Ano? Das dan orta. Pak. Manihan na ito mga sa... Allah. Guys, ano kaya nasa For viewers, shout out. papamanihan ako. Pangasolina lang, maaging din. So, manager, ilan yung 500 yung mga marayang kita. Didi. Iipit ko nila. Iapong daw ninyo nga dili mo daog Ben Tulfo. Kay kung siya matugpa mo daog, tapos ang maliligayang araw nyo. Kung ni mo dagan, magpahad. Exactly. Well, unang-una,
Shout out 5 viewers. Pagkatapos ma-dislocate ng estudyanteng ito ang kanyang daliri habang nagsasparring, agad siyang tumakbo sa kanyang coach para humingi ng tulong. At kung hindi dahil sa kaalaman at karanasan ng coach, maaaring na-amputate ang buong daliri niya. Pagkatapos ma-dislocate na Saan tayo doon? Ito lang yung daan, Day. Ay ba? Na, hindi kayo katulong mo. Hindi ako nakauwi. Hindi po mura. Scam. Kaya kayo. Kano yung kilo? Boss, absent ako bukas.
Nakakabasa ako ng future. Magkakasakit ako bukas. Talaga? Parehas pala tayo. Nakakabasa din ako ng future. Ganun ka rin? Anong nababasa mo sa future? Kasi sasante ka raw bukas. Ay, boss! Magaling na ako bukas. Boss, absent ako bukas. Kalabaran, demensa! Iluto ka nga tayo sa bawang. Sige, boss. Eto na, boss. Ano nangyari dito, Day? Ba't hindi mo himay? Hindi mo naman sinabing himay. Ano sabi mo, tutuin? Ano akala mo nito, spaghetti? Like, iluto ka nga tayo sa bawang. Yeah, of course, I support PRRD. He has his place in our history.
nabanggit nyo nga, you still supported Duterte. So you're also among the authors dun sa House Resolution to protect Rodrigo Duterte from the International Criminal Court investigation. Dapat bang tatakutan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Hindi naman. Pero my take on that is we have our local courts to do its thing and it's functioning well. Although to some the perception is mabagal, there are some glitches on it, but it's functioning. I have to go back with dun sa impeachment. I did not sign. You know, political stability and economic progress go side by side. Isa kay Bibo yung out na ako, Credit tulog ka na. to the present administration, we Okay have a na. good growth rate, although short Kaya, of target by several GDP by several numbers. Pero this year, 2025, the projections is our GDP will be second to India, 6 point something.